Yung tatay mo. Wala na po ang balita. Gusto ko rin nga po makita. Ano pangalan ng tatay mo? Ang buo niya pong pangalan, Ronnie Lupitangcor Bautista. Eh, may gusto kang sabihin sa tatay mo? Gusto ko sana po siya makita. Tulad niyan. Maghahatid ka ng pagkain sa mga anak mo. Kasama pa yung bunso mo. Kawawa. Tapos maglalakad lang kayo papunta doon. Good morning po. And ngayong araw, bibisitahin ulit natin yung pamilya ni Ate Mary Grace para bigyan sila ng good news. Wow! Kasi nakita naman natin yung bubong nila, sira na talaga. Mga trapal at plastic lang. So ngayon may nagpadala na pambili ng ng pawid. So kaya andito tayo ngayon para tignan kung ilang pawid yung mga gamit. So para maging maayos naman yung kanilang pagtulog. Maging komportable naman sila. Ayan. Tapos, bibilhan din natin sila ng foam para yung pagtulog nila maging maayos din. Ayan, dahil wala nga silang banig. Punit-punit na. Kagi kami. Kasi mahirap yung mga ang kawawa dito yung mga bata. Malamig yung higaan. Eh pag nagkasakit, mas lalo silang mahirapan. Uy, palis kayo, te. Ayan, so si ate paalis. Good morning, te. Isasama mo yan? Bakit? Ito lang magbabanta? So, and guys, no, dito lang ulit tayo kay Ate Mary Jane. Ayan, mausok, te. Ano niluto mo? Nagsain po isi Lapit ka dito. Ha? nagsakna po sa bayaw ko po. Abayo mo yon? Ayo po. Akala ko asawa mo. Asan yung asawa mo? Ni naulayan man po ngunyan magbalat. Maya pa inuwi. Alasin ko. Maghapon siya. Kaya dadalhin mo yung anak mo. Opo. Ang init-init. Maglalakad lang po. So, maglalakad lang ang layo-layo pa. Kung hindi ka pa nga umaalis, pawis na pawis ka na. Wala bang maiwanan niya dito kahit sa kapitbahay lang. Sa dali lang naman yun. May sakit kasi po si mama yung biyanan ko. May sakit. Opo. Wala kang choice kundi Isama. isasama mo yan. Opo. Kawawa naman yung bata. Wala kang payong. Hindi lang po sa yun po sa pinsan ng asawa Ay, ko. sus. Hala, kawawa naman yung bata. Kasi may may good news ako sa inyo. Kasi may nakakita ng video nyo. So ngayon, gusto kayong gustong bilhan kayo ng pawid, ng nipa para maayos yung bubong nyo para hindi natuluan dito. Salamat po. Okay, babalik kami mamaya para bumili ng ng nipa para dito Opo. Tapos bibili na rin tayo ng foam para hindi kayo dito sa lapag nakahiga. Wow. Kasi kawawa daw yung mga bata. Malamig yung sahig. May ubo nga po yung isa ko yung daycare po. May ubo. Pero pumasok pa kayo. Gusto po kasi pumasok. Walang payong. May chinilas. So,
May tsinelas. Ay. Yung mga 200, bibili natin ng 200. Para hanggang dun sa kusina. May ikamay ba ka man? Diba nakiyan ko lolo? Eh! Ba naipit? Vamos na. Sarabay na kita paluwas. Ilan taong ka na, te? Magti-27 po. 27? Ilan taong ka nag-asawa? Ano po? 18 po. 18? Kasi nag-ano po kasi kami naghiwalay yung magulang namin. Ah, nung maghiwalay yung mga magulang mo, nag-asawa ka na? Opo, kasi parang nag-uwatak na kami magkakapatid. Asan yung ibang mga kapatid? Yung nasa Nueva Ecija po yung panganay. Yung iba? Yung isa po nasa ano po, sa Pandakan. Ilan? Tatlo lang kayo? 5 po yung isa po nasa Guwa. May asawa na rin po. Pero mga taga dito din kayo sa Bicol? Opo. Ah, may balita, excuse po. May balita kayo sa mga magulang yung asan? Yung mama na lang po ang inaano namin. Dati po nagtatrabaho po siya sa Maynila. Yung tatay mo. Marami po ang balita. Gusto ko rin natin nakita. Anong pangalan ng tatay mo? Ang buo niya pong pangalan, Ronnie Lupitangcor Bautista. Eh, may gusto kang sabihin sa tatay mo? Gusto ko sana po siya makita. Anong pangalan? Ronnie Bitangcol Bautista? Ayan, kung kakilala niyo guys si Kuya Ronnie Bitangcol Bautista. Dito po yung kanyang anak. So hinahanap po siya kasi gusto daw siya makita. Sabi daw po nasa ano, taga Sorsogon daw po. Sorsogon daw po. Sa Bulan, Sorsogon. Ayan, marami tayong viewers din sa Sorsogon. So baka kilala nila si Kuya Ronnie Bitangcol Bautista. So pakisabi nilang po, hinahanap siya ni Mary Grace. Ito po yung kanya nga. Pangilan ka? Pangalawa po. Lahat kayo may asawa na. Yung sunod po sa akin yung pangatlo, wala pa. Ayan, naranasan mo na kung paano magpamilya. Kaya, naku, tama na yan ha. Nag-ano po ako, nag-ano na po ako sa barangay ng family planning. Kaya nga, kung hindi nyo kaya, magpa-advise kayo sa barangay kasi marami naman yung pwedeng gawin para kayo ay makapag-family planning. Tulad niyan, maghahatid ka ng pagkain sa mga anak mo, kasama pa yung bunso mo. Kawawa. Tapos maglalakad lang kayo papunta doon. No, maglakad ka na lang papunta doon ha. Isama ko lang to. No. Magkano ba yung pamasahe papunta doon? Oh, di mamasahe ka nilang bigyan kita ng pamasahe. Kaya sana dapat last na yung anak mo ha. Napakabata mo pa, 27, 5 na anak mo. Pag hindi ka nag-control, baka sunod-sunod pa yan, masundan pa ng masundan. Baka 30 ka pa lang, 10 na anak mo. Asan yung nagdodor-tador dito? Ano lang kayo, mamasahin lang kayo papunta doon.
Oh. Baka maipit naman masyado yung bata. Sumakay lang papunta dun ha. Mainit. Ha? Init. Sige, babalik kayo mamaya. Magdadala kami ng ng nipa tapos yung pum. Dito yata may mga motor dito, oh. Ayun na. Saan guys, bibili muna kami ng nipa, tapos yung pom, tapos babalik ulit kami dito kay Ate Mary Grace. Pusado. Then guys, ito na po yung nabili nating pom at tapos nipa para dun kila Ate Mary Grace. So ngayon ipapakuha natin to kung sino yung pili nating mapakisuyuan na magdala nito dun sa bahay nila. Salamat kuya! Ha? Doon na kay Ate Mary Grace. Mainit. Mainit na maulan. Pabalik-balik. Ako muna kayo magbalik agde. Dati-dati na naman. Dati-dati. Dati ang sa upader. Dati. Parang hindi ko
Mabilis na da. May burabod ka sa angog, no? Takot? Ito ulit tayo kila Ate Mary Grace. So ito yung ano, napag-usapan namin ng sponsor bilang kayo ng foam. Tapos yung nipa, ano na. So yung gagawin lang natin, ipapahakot natin yung kung sino yung pwedeng maghakot. Opo. Huwag mo nang ipapagawa yung bubong nyo. So maghihintay tayo, baka may makapanood pa ulit nitong video nyo. Para padalhan tayo ng ano, pang dingding nyo dyan para isahang trabaho na lang na. So Opo. maghihintay tayo ng ilang araw. So baka may magpadala. So pang dingding. Kumusta yung haligi nito? Matibay ba yung haligi nito? Tingnan ko nga. Be, padaan ako, be. Matibay naman yung haligi, kaso nga lang medyo ano na, luma na. So basta maghintay ka lang ate ha. Opo. So baka may pagawa natin to ng buo. So hintay-hintay lang. Sa ngayon ito lang muna. Yung anak mo pati nakahiga dun sa ano, malamig sa simento. Basa. Basa nga na eh. Naaralan. Malamig dyan. Sa muya ini. Tigpasubli ko sa namin sa indo. Dahil ka magamit ka niya. Hindi ka kapyo. Kapyo. Gamit ka kapyo. Sa'yo mo na eh. Basta. Baka dahil na dyan makaigo. Sa kutsilyo mo dyan. Di ba kaigo? Yung sa sobrang liit ng bahay nila guys, hindi na ito magkasya. Nakasada. Kaya dakulaon. Dakulaong. Hindi nga ni kasya. Oo. Dakulaon. Dakulaong. Magpunas ka na kang bites siya. Magpunas ka na kang bites. Hali, dyan na mga bitis mo. Tranquilo ka. Magpunas mo na kang bites bago magtungtong igdiya. Ayo po. Bakit na? Abo. Tranquilo mga suake ho. Maraming salamat po kay Ma'am Salve sa tulong niya po. Malaking tulong na po to sa amin. Maraming salamat po kay Ma'am Salve. Salamat po. Wala ko libang ake mo. Asan yung isa? Nag-aaral pa po. Maghapon siya? Opo, grade 2 kasi po. O kanina hindi ba kayo inabot ng ulan? Hindi po. Yan dun sa padala ni Ma'am Salvi na 4,000. May tira pang 800. Sa'yo na yan. Salamat po. Baka may tumulong pa para mapayos natin ang butong bahay. Kasi maliit lang naman itong bahay niyo. Para mapayos natin. Umalo ka. Ay, ito basa-basa ka. Op. Yan, maraming salamat po ulit, Ma'am Salve. And naibigay na po natin sa kanila yung tulong niyo po. Ayan. So, ate na, sabihin mo lang yung asawa mo, magtuturo ng gawayan, tapos ipahakot yung ano doon, yung nipa, kasi baka mawala. Hindi, mawawala yun doon. Hindi naman po. Sigurado ka ha? Opo, yung mga pinsan niya naman po ang dyan. Ano sabihin mo? Ikaw, ano sabihin mo? Sabi, salamat po. Ikaw, salamat po. Dali mo na. Abo.